Mayong buntag na itong tanan. Buntag, Padre. Maginas itong mahal na inahan. Dalihin sa Fatima. ito siyang gaan sa Masipang Pangka. Sa Tanggap ng Obispo, Bishop Ruben, o si Bishop Rataklan. O sa mga classmate, Denise Marmari, Father Mo, o si Father Diyos, ang Diyos na Ginoo. O sa ako mga kaubang mga parian, ganyan din ato silang kasigon sa Masipang Pangka. Sa ating kanan, ganyan din ni Karon, kadipay kaayo ang inahan sa Diyos. Nakakita natong tanan nagpenitensya kung nagsakripisyo. Amen. Amen. God is good. All the time. Ano tuloy mag-tubag ano? God is good ang tubag. God is good. All the time. God is good. Nag-iyak-iyak mo. Sa dikon pa ko, doon ay gidala sa among parokya nga proses isaliban kung kaghan kayong mga elemento. Kunya, ang among parish priest nga lalaki kaayo, parang medyo hadlong ka niya. Ako may ipaon nito. Ingon ko sa kong parish priest, tudluin taon ko. Yung itudluin seminaryo eh. Di ba kung makahigilan kagyawa, pero wag may kibawag saon. Iwag yung itudluin dito sa seminaryo. Nawa na ang subject na demonology dito sa seminaryo. Mariology, nawa na siya. Wala nga, ingon ako parish priest, di ay holy water. Yan sa muna na ito, Father. Nagita na. Di ay cross. Nya, pag-ampo rito, sila ng mata, yawaan, at tinagalog man. Makasalanan kayong lahat dito. Tanaw lang ko. Unya, parte na dyan akong hadlong ka. Dubli akong kahadlong. Paano dyan ko? Ipaningwag ko bisang iting-init. Unya, yan sa bulsa ang Santos nga Rosario. Yan tungod sa akong kakulba, akong ibubuag holy water. Yan mo react man. Yan makatuog sa holy water. Pagkatuog, salamat na ito. Sabang mong kayo. Yung balik ng bukmata. Bukuan ko na kong holy water. Mantog na sa. Tug. Balik na kong react. Isaon nyo na ako ha. Ako dyan may tudluwi ini. Intasan mabitaw na kong rosaryuhan. Sos, pati dyan ka ito. Naulian. Ikaw lang. Sa itong mahal nga inahan. No? Ako ang ibutang ng rosaryuhan. Nakaluma na. Ang silid na niya ito siya nagiluktok. Atubangan sa kahoy nga karaan. Ito na nagiluktok, kalit lang katuyang pa. Unya, akong iingnan ang bana, huwag ka ni pasmo. Wala po diroy. Sakto ito nagkakon. Huwag ka ni kabuhi. Wala po diroy. O, ito yung starting point na na-interesado na ko sa ministry of deliverance and exorcism. Kung na-realize na ko, grabe no, ako ang gibutangan sa Santos na Rosario, nakano na dyan, wala na dyan mag-react pag-ayon. Huwag naulian ang maong ikitala dito sa kumpento. O, tumunto ito mahal ng ilahan. Kasi ganyan, sinakubasa, usas mga kadlukas yawa na ang demosyon
sa mahal na Birhen. Taga-Cebu, yan to sa Puag. For 12 years, pugat yung gawas. For 12 years, sakit ka nun na yung ulo. At hindi na siya kanto, pero may finding sa doktor. May diagnose sa doktor. Naglibog na ang doktor. Hindi man siya natural. Nunagay siya yung uyaw, nagdili, ingon nato. Pag-uban ako na tulungbuhan pa siya rin ang bagay. O, pag-deliverance na ito, ganahan mo, ako ipaminaw ninyo. Ang ginawang partidungan luka. Uwa siya kakuha sa kong babae. Tungod kini mong bayana, sud sa mga pilakakatuigan, yun na sa special devotion sa mahal na gani. Ang mga lingon yun ingon, nagdugay na, gusto na mo siyang kuha mo. Pero wag dyan na mo siya makuha, tungod anang bayana. E kung wag pa niya magdebosyon anong bayana, hagbayra na mo siyang nakuha. Buot na mo ka siya maimong among asawa. Walang itawag spirit of incubus. Kibabahay man. Yun siya nang kapatid, maulian pa ako. Kinawaldan siya during. Yan, normal lang kayo. Mastorya niyo mo. A walking possessive. Satan is real. Kung ang mga demonyo mingon, well, ito na may tabian na demonyo. Itawag na silang open demons. Basta na mga tabian yan, yawa? Open demons. Wala yung mga marites. Ayaw. Marites. Isa ko niyo pagkunan, storya. Yeah. Basta solemn exorcism, utusan niyo yung una na possess, utusan niyo sa manibala. Amin niyo kung mag-utusan niyo, dalit kay mahuman. Usahay gani, ang rosaryo pamit, bigawas ng yawa, kay maturture siya while praying the rosary. Itong bakbakan si Mama. Ang pinaka ng rosaryo, hindi ka na ang yawa niyo. Bisa magdala ng rosaryo. Malagpot ang yawa tungod sa mahal ng gari. Tungod sa iyang kabalakan, hindi masabot ang kabalakan sa gari. Yan naman, itong angkas kasagutan gani sa Old Testament, symbolic of God's presence sa ito. Mga chiro na dito, may nakabalaan to. Una-una, symbolic of God's presence sa ito. Nahimong balaan. Ang response niya kay ang rektor. Di masabot ang iyang kabalaan atong arka sa kasagutan. Iba mo sa arka sa kasagutan sa Old Testament? Katoliko kay pito-pito ko ba ito hindi ay eskutan kasagutan arka ng Noe itong arka ng Noe nahimo siyang balaan because of the symbolic presence of God. Ano na balaan ng arka sa kasagutan? Because of the hindi masabot ang kabalaan sa arka sa kasagutan. Because of the symbolic presence of God. How much more Mary? The real presence of God. Walang handlok sa ang mga demonyo sa mahal na Birhen. When Mary is present, Satan is absent. Walang inyong mga anak, parusaryuhan, John, kada adlaw sa Santos Rosario. They are protected by the greatest intercession in heaven, no other than the Mother of God. Amen? Amen. Yung mga anak, paapila, Flores Di Mayo, isa itong mga bata ninyo kasi luwa o duta. Paapila, tuluwi sila sa pag-ampo sa Rosary. Insay ninyo na si Mama Mary. Pray the Rosary every day. You consecrate your whole family. Mga bana, hindi karoon kamo ang maguna sa pag-ampo sa Santos na Rosario. Kaya kayo na balik-uman. Biingon ang mama pag Rosario na tandali. I-appeal lang ko. Dali. Mga tatay na hindi karoon. Pray the Holy Rosary every day. Biingon pong anak, Papa, mag-Rosario na ta, Papa. I-appeal lang ko.
anak. Yung mga namatay na dyan ta. Kaya namatay na silang tanan. Pag namatay na nila, ang amahan dito mas luwas sa puntahan. Sa langit, ilili. Ito na akong asawa. Ilili naman siya balik. Ito na ako mga anak, komplito na sila. Ako na siya pakasod. Sa padong ng usod ang mana, ialihan siyang San Pedro. Ay, asa ka? Asa ka? Ngayon, ito na akong asawa niyo. Ito na pala akong mga anak niya. Nga naman ito anak? Sumusunod na ko niya. Ay, nagsunod. Nga naman yun? Gi-appeal na kanila. Kailan natin yung magpa-appeal. Ano mga bata na nilililig ka ron? Kung tinuod mo, naligupas sa iyong pamilya, kneel down and pray the Holy Rosary. Amen? Amen! Na mabuntog na ito ang tanan, yung mga bisyo. Mabuntog na ito ang tanan, yung mga sangat. Praying the Holy Rosary. Amen? Amen! Ingon po na ito mga isuon, niya, dili mo na ito. Magbalik-balik ang po. Ang ginunibaw na sa imong mga kinahanglan, yun ang magbalik-balik ang may mga pero pas-pas ko yung kayo. Saan ka na kasi yun? Ang na mga lumpa. Yan ang balik-balik pa na. Sa Mateo 6:7, mag-ampo galing mo, ayaw balik-balik ka. Uy, saan lang tubag-tubag na? May butanay. Iya-iya kung kaluwasan. Hindi ko naman ang teksto may lang ibagsa. Pero ito ang ikawang teksto. Do not pray vain repetition. Way buhos na balik-balik. Ang pag-ampo na nisgutan niya. Kung ka nang maghimaya ka, Maria, opos lalo na, hindi ka na sa akin. Napulo ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng katanan, bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Hindi kita nang balik-balik na pag-ampo, gidili sa Ginoo. Ang hulinan ang pastor niya, Pastor, sayo yun na magbalik-balik ang ampo, sayo! Diyan si Cristo na balik-balik mag-ampo, ito sa namas si Mani. Mateo 27:46, si Cristo nag-ampo, balik-balik. Na Pastor, sayo si Cristo. Siya accepted. Kunya sa pinalihan ko also mga anghel nag-ampo man balik-balik. Adlaw gabi, Santos, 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 Santos. Katong katawag ko Santos, Santos, Santos. Ang mga anghel na adlaw o gabi nag-ampo, balik-balik, adlaw gabi, balaan, balaan, balaan. Na mga santos, mga anghel dito sa langit, Pastor, nasayo, accepted. So, ang mong isunod, Pastor, una sa tanan, mga anghel sa langit, sila nag-ampo, balik-balik. Yan labaw sa tanan, among isunod, ang atong Ginoo. Yakin sa manmi, hindi mo sunod sa ilang pag-ampo. Yan ikaw, Pastor, mahungit ka, kausa na. Siya, balik-balik sa. Hindi maayon mo balik-balik. Yung bulakaw ka ba doon dito sa address ka pilit niya, yung kausa na ka bulakaw, pilit ka kaapon. Hindi ka naman balik-balik siya din. Ngayon, makaisunan ko, tungkol kay habitual man ito mga sa kinanglan habitual sa nato devotion to destroy the habitual sins, to destroy the habitual vices. Dili anak, pray the Holy Rosary. Kanya ipamalandungan nato sa kinabuhi ni Santos na Rosario, kinabuhi ni Cristo. Sa mga adlaw? Loni, Sa mga misteryo? Sorrowful. Ang sakit. Sa mga misteryo, unang misteryos ka sakit? Ampo sa Gethsemane. Siyempre, Cristo. Pamanandring lang inis, kinabuhi ni Cristo. Pag-ampo ni Cristo sa tanaman sa Gethsemane. Wala may nga pag-ampo ni Maria sa tanaman sa Gethsemane. Ikaduha, na misteryo. Naglatigo dito sa bato. Ang paglatos, ang pagkatulog. Ang pagtulog. Mga tunog. Sa tunong sa atong Ginoo. Ikaw pa. Pasaan sa cross. Pasaan ni Cristo sa cross. Ikalima, Nagkamatay.
kamatayon. Ang paglansang o pagkamatay sa Panginoon. So, focus lang yung Kristo. Pamalandong ni sa kinabuhi ni Kristo. The more ka mag-ampo sa rosaryo, the more kita magduol sa iyang anak. Nga mao ang atong Ginoo. Amen? Nanawag na ko ang doktor dito sa hospital sa Valencia. Father, nga ay pasyente din ni Father matalagsaon kayo, nanggagi, singkit, sa dihan. Before nako ibutang ang rosaryo, Father, normal kayo, nagtuog lang. Injikan ako, Father, wa jud mamata. Butangan, pabitaw na akong rosaryuhan, Father. Isingkit man, Father, hangtod karon wa pa jud mahumag singkit. Una, Father, pagbutang na ko sa rosaryuhan, pero tijod niya, react. Pagti ang mata, isingkit. There's something wrong dyan aling may hana, Father. Yung babae, wala ito. Ano kang puro, halos babae sir. Di mo mo tanan? Halos babae ang na-process. Di mo mo tanan ano? Ano? Nanimaos ang yawa. Ang manila. Unang babae ang iyang kasagaran ay process. Wala isulti sa mga kauban mong exercise. Yan, kita mo makaiksunan. Alas 10, nagpa-umpisa sa pamangko. Alas 10 sa gabi pag umanang ko pang-umpisa niya, ito ko sa hospital. Unya, ingon ang doktor, Father, ako na lang giinsi kang pagkatog, para matog dyan. Matog ba ng Father? Ugma pa na umata. Yung mga 8 hours, una pa siya umata. Insi ka na ko, Father, ay kisaba kayo. Napakusaryuhan sa iyang kamot. Nagkahi ang iyang kamot. Pero tingahian yun. Unya, wala na, i-oxygen na siya, kaya lisod na siya ginhawa. Diba mo? Yung na doktor, ugma pa na umata ka din. Sige siya nag-high dosage yung nga pagkatog. Sabi ba? May noon nga, nakatog na siya. Ipagsuod na ko sa kwarto. Kinisinggit na po lang. Mata na dok. Ikaw ugma pa na umata. Mag-react sila na pare. Imahadlok sila sa mga pare. Hadlok sila sa mga pare. At inoon na. Ang mga pare mo, kinauna man lang kahadlok. Ang gawa ka ba? Huwag mo pong nahadlok ninyo. At inoon. Before na padayon itong nasa hospital, parang classmate, si Father Jungjung. Dito Miss Butuan, na may hinduol ako. Ningon nga, Father, mga kadyo ito, mga yawa. Face to face na dyan, mga yawa. Kung tingin mo, react yun eh. Ikaw nga, Father Jung, kung ang istula dito, panangkin sa kong paris-pris. Ina ay, kuhaan din eh. Kung ilain lakaw. Ina nga, utugot ba siya itong upuan? Kasi Father, okay siya. Muapil po siya, Father. Hindi na. Yan, paris-pris, nas Father Jung, sa kuhaan ang istula dito, mahingit. Kaya na, Bradix, darang istula. Sa isuot, saan naman ako may musuot? Kaya ang po, Bradix, sa isuot ito. Bradix, hindi ko ka classmate. Ano ko ikaw, Bradix? Ikaw, Bradix, ang imong ikalukan, nabugong natulog niyo. Isa mo, Bradix, natulog natin mo. Sige, Bradix, isuot ng istula. Pasuot na mo. Unya, ang mga babae, maestra. Normal kayo. Walking process man siya. Father, ano ko ito, Father? Nalukoy dyan ko. For how many years ako ito? Ako sige nang niya, sige. And then, Jong, sugod na ta. Ang ikuan yung tulang, ibutang na ko sa bangga sa pang-ibaw mo ni ako. Butang, istula ka? Pastila. Parti na yun ang react. Kailangan naman, sa patuloy-jong eh. Nagdubili ang katulba. Siko, Father Jong, pagpakita magsugod. Nagitan niya ng ay langit ang yawa. Yan naman, grabe na yung kahantog, Father Jong. Pagpakita magsugod, grabe na yung kahantog. Sa mga verdicts, kasi po ko sa prayer. Sa prayer na. Pag-prayer na kita, name of Jesus of Nazareth, panligaw ito ng proses. Ang una sa
ubos, ang iyang tiil to sa babaw. Basta. Ingon ko sa classmate Patiks, kanawa. Ang sign niya, 30 niya nalong ka Patiks, nabali na siya. Pero focus sa dito ng prayer, focus sa kayong iyawaan. Abin niyo mga 40 minutes na prayer niya, balik sa deliverance prayer, na ulian ang maong process. Pero hindi pa kaya sa mga classmate, Patiks, ito una kong yawa, Patiks. Kaya mga yawa ko. Wala na ako sa giingnan. Ang consolation na rin. Yawa. Ito una kong yawa. Yung ingon na yun ayaw para express, uy, magtugod na din yung office of healing and deliverance. Nga naman, kung ang mga albularyo na kanminit yawa, wala na kumingking sa atong mga kapatid. Amen. Ano na hanto ka mga pari? Wala lagi nito luoy seminaryo lagi. Wala, kinaunan, pati yun akong hadlok ka. Na-discoveryhan ako, ang yawa dahil, nabaw po rin hadlok na mo. Basta lang, tiki ka. Napadayon ka itong buwan, padayon ka ito sa ospital. Katug-katugon, katugra mo. Nyaman, kantahan din na ito. Mahulay niya. Ikaw, matungkol mo, katulad lang yun. Pwede mo yung hagok. Yung kanistol mo, gusto nyo ng kapag, kaotro mong na to. Unang, ibaw mo, lingon ko sa, itong dito sa hospital, lingon ko nga, naggahi naman dyan yung kamot. Pati dyan, ano ka kamot, ang gahi na, ihilak na ang iyang tibuok family members. Kaya, ang gahi naman. Ikaw nga, mag-pray ka rosary. Third mystery lang, completely liberated na ang maong babae. Pati mag-initan niya ang krus. Kung normal ka, psychological lang, hindi na init yung krus. Bugnaw na. Ital man. Kung hindi na natural. O niya, ikaw nga sila sunod at down sa hospital. Ano man, hindi natural ang sakit sa mga babae. Inya ang nakal. Kung ano dyan, ano sana yun rin? Binuod dyan ang penultimum, when Mary is present, The devil is Satan is outside. Ipapakat ang mga Nakabusan na yun. Nakabusan na yun. Wala yung conclusion. May taga-support o partner. Isugat ako ito sa karakar. Karon, luon mo na ako. Ato na mo sa inyong pare. Hindi na matabang. Sa mga tadi ka, tubo ay niya. Go to your priest. All priests can do deliverance. Because they are ordained. Kung ang mga pare, kung hindi mo nag-simple for deliverance, daghan kang maayo. Daghan kaayo. Mga demonyo, naghasol sa katauhan sa Diyos. Ang maong iduol lang ko, iduskarkar sa Bishop Kabumot, nasa karoon ko ba na? For 12 years, nag-antos siya. Binawag itong babae niya yung taga-Cebu, iduol lang ko, completely healed siya karoon. For 12 years, sa kanars, completely liberated po siya sa 7 ka-demonyo na nakasud sa iyang lawas. Ang series of deliverance, yung sacrament, alibay ikaw kita sa mga tao, yung visa, imo na yung makalaya sa demonyo ang constant reception of the sacrament of confession. Amen? Amen. Kapapakan ang mga panong ang iyang ulong ang pating bugata, ay lawas ka pating yung kapuya, nasa katrabaho. Karoon, kumis Ginoo, yun siya na kung ato na kong gawas mo der, yung trabaho na ko. For 12 years, inaras sa 7 ka-demonyo, liberated by the prayer of the church, by the sacrament of the church. Unawin mo ng problema, go to your priest, receive the sacrament of confession, anointing of the sick, receive the body of Christ every day, liberated siya. O, yun siya nga, ay, maulian, pagkakagdala siya, maulian na siya, in his time. Kaya karoon, ibalik na siya sa Cebu, pati nang ipangay, kung tibok niyang pamilya,
dubli ang kalipay o kasadya tungod sa gasa sa Ginoo nga nakasa to sila. Tapakpakan. Dahil natin, ito yung kakantani, doon lang ko, sa kada pa kung isa lang, kasi ikaw lagi mag-deliverance, kay lugit ang mga man, ito na lang sa buhol. Kay, kung muriha ka din o sa oras, tulong oras, o natatang mga man, pati ka napagaw na ko, no? Kaya ka mga yawa pa ito dito sa office. Wala nga, yato siya doon, bisag pag-absorb na po sa mga sa kaping kirik-kirik niya. Kaping naghalang yawa. 12 years wala siya Toronto. For 12 years, diharas siya ganan siya mag-hiko obsession. For 12 years, ganan siya ipambantik sa lawas. Naway dedication. Iba mo pag-deliverance na mo dito sa hall, pag magsugat na siya, asa ko, iangsa din upan kami minister. And then, okay ko na lawas. Yung mga minister niya, tingnan, suskata man eh. Upat ka din. Kung ang mga minister niya, paano siya? 17 years old or 20 years old. Itong tayo na. Kaya ako sige nga doon, kailangan mag-series of exorcism. Abi ninyo, ang bata, ikaw i-dubli ang imong devotion sa Malaberendo. Hindi ka balikan ang Ginoo kung siya na mo kayo. So yung dito siya sa buhol, ang po siya taman. Eh, kapag mo ka ng muli water, isapling lang na mo, mawa na siya. Ipakog niya yung ulo, why yun? Satan is real. Satan is real. Tinuod niya doon na yawa. Kunya, among matanon, among gisiris, kinawaldan mo. Kaya ng mga lingkuranan na ako, nangabuha ko. Nangaguba dyan mo lingkuranan. Kaya ako na siyang pangalan. Normal kung gumag-deliverance, masturya nyo. Masturya. During deliverance, sabligan mo, owa. Sila sa Asmodeus, Belzebul, mga kairan kayawa, so sila. Kanya, kita po, nagsunan, ingon siya na ako. Father, ako nangyangyo si Mama Mary February 9, ampo siya dito sa Blessed Sacrament, sa iyo siya, yung ginaman naman, di ba nisaan ka, Mama Mary? Niya, doon ay special benefits, special graces, binary indulgence, ang sambit ni mo. 12 years na po nag-atos, ani Mama Mary. Sa harassment sa mga demonyo, tatangin ko Mama Mary. Maluwin ka na ako. Naghilak siya dito sa tabernacle. Kapit na ba yung fiesta? February 9 na ba nun? February 11, fiesta na nimo. Sa February 10, ito na. Amo na siya solemn exercise. Reactable siya. Kaapidugli ang reaksyon. Kabingon siya mga, Father, maulian pa kakoin. Kung magdawan ko paglakong Father, ako sige na, padayon lang sa pag-devotion sa Malaberendo. February 10, dito na siya nakatog sa Blessed Sacrament, Adoration Chapel. Unya, iyan yung ihangyo, pamalag na ng mga Mary. Ugma, basta na mo. Grabe ang akong reaction. Ganina mga Mary. Basta na mo, ugma. Ayaw may kalimon sa kong hangyo. Unya, nakatog siya. Naka-feel siya doon ay nigakos niya sa kadlaw. Naka-feel niya ang bukod na nakos. Kung higaan pag-ayo ang iyang lawas. Kung man ma-feel niya ang bukod na nakos. Pagkabuntag, siya daw, handam na ka for solemn exorcism sa Father. February 11, matulog sa dinay. Ikan sa February 11, hangtod ka ron, wala na mag-react ang maong biktima. Ang hugot na pagtuo, hugot na devotion sa mahal kay na hangtod ka ron. Amin ninyo, ito naman siya puyo, dito sa office, bigyan sa Father, naghahanap na nangyara sa demonyo. Usa na ako, pumili ko pa dapat pa. Suod na ko sa seminary, Father. Kaya naman, i-liberate ko sa Malaberendo. Huwag siya ma-liberate sa exorcism. Ka-liberate siya sa devotion sa mahal nato. At
kapapakan. Nagpapalawin sa Diyos, kanya rin ito. I hope, patuloy, ang atong paghigugma sa debosyon sa Santos na Rosario. When Mary is present, Satan is absent. Kaya numinaw sa isultis yawa, hatok sila sa malagod eh. Paginalang, ang muningon. Muningon na yawa. Ako'y punta ng yawa, are you afraid of Mama Mary? Do not mention her name. We are trembling in fear. Because we are dirty and she is too pure. Ang isulat ni mong babae, ay sa nagkagabutuan, ang isulat ni mong babae, si Lucifer. Do not mention her name. Ay, na-mention niya. Grabe sa mga yun. Grabe. Sinabi daw ko, kung malaking tinuan ka, suko po ganyan yan. Yang yawa po, suko po nga rin. Ano mo, nalialin ni Karol ko, palawin yung pagtuo, devotion niya. Yan naman, itugyan na kita sa Ginoo at sa manainan. Dito sa babaw sa cross. Dahil si Kristo, at ni Juan, anak, ani ay mong inahan. Umingon sa siyang inahan, bye-bye! Ani ang imong anak. Representing John, kitang tanan niya din ni Karol, umingon siya nato, mga anak, ani ang inyong inahan. Umingon sa siya, bye-bye! Ani ang imong mga anak. Ayaw dyan mo balik ay tinuan. Yun naman, ano, ilan niya? Tinoon nila. Unang dunay naman, naminaw ka ron, social media man mga dili katoliko, balik ng kasimbang katoliko. Ano man, atong inahan, iadin, ninaog sa ikan sa langit, umingon. Pray the Holy Rosary to protect your whole family. Amen? Amen! Grabe kaayo ang misteryo sa atong pagtuo. Abin ninyo, kung kalaunan na din ninyo yung pagtuo sa simang katoliko, dili na mong balik laing simbahan. Yan naman, tinukod ng tao. Uy, kung ano yung pirated na CD, doon na pirated na simbahan. At sige, sulti, ay namanig dyan, uy. Hasta kong pastor sa Sabarista, tando ko, pinanawag na ko from Luzon. Father, Bible scholar ko sa Sabarista. Nagpainasi sa mga gugun, Bible scholar. Sigog sunod sa imong programa kagaya sa social media. Ako'y nagdaan sa social communication sa Tibok Pilipinas pala. Bible scholar ko na professor ko sa protestanteng simbahan. So, yung Father, tibaw ka, nagtudlo ko din sa among protestante nga simbahan. Tibaw ko, Father, sige, nag-grosaryo, Father. Siya may galuwas. Kanya karon, tibaw mo, ibalhin siya katong by birth siya sa barista. Kasi niyang ni-appreciate na sa atong kagalingong pagtuo, ang mga dili katoliko nagka-appreciate sa o nagpanon, libuan karon na malig sa tinuod nga simbahan. Kung siya ginoon sa pagimo sa Samuel 10:16, aduna pa ako'y turin, ang mga karnero, gawas tining maong turin. Kuhaon ko sila, ang mahisakot sila, niiling ko sa katurin, ubos ko sa kamagpalan. Walang mga katoliko, wala din karon atong barugan, ang kaanindot sa itong pagtuo, compare sa tinunguan na tinungkol lang tao. Imagine na kabayuan ng sardinas di mo. Ilang kakilong bugas. Dawata ilang bugas. Dawata ilang sardinas. Ayaw dawata ang tinunguan na tinungkol lang tao. Amen? Amen! God is good. All the time. Walang dunang pa'y mga karnero, gawas din yung maong turil. Yun ang Ginoo. Kuhaon ko sila. O boss! So siya ka magbalantay. Kinsa na magbalantay? O si San Pedro. Kinsa sumusulong ni San Pedro.
mao ang atong Santo Papa. Gusto ang Ginoo may sakop ta sa dili sa pipila ka tuig, sa usa ka tuig. Amen? Amen. Unang atong pangayuon karon sa mahal na Birhen, na kita mahiusa sa hingpit sa iyang simbahan ng itukod. Kaya laging simbahan niya itukod sa Santa Iglesia Catholic Apostolic. Abin nyo, libuan dyan. Kaya kaya napuno ako messenger, pati namalik kami sa among pagtuo. Nga naman, may nagpasabot na mo sa dihang ibalhin na sila yung pagtuo. Ang ibalik sa Katoliko, mga Bible scholar sa lahing tinuuan. Ang naman niya sa tinuuan, yung Katolikong pitok-pitok na naman. Tinuuan nila. Sa Yawan, ikaw no? Yung tawag mong lirik, mamang lirik nga, wala sa Bible, ikaw no? Dibito mo sa pagkakatoliko. Ito naman. Wala na atong sutapon na itong pagtuo. Malibo na itong pagtuo, daghan mong adik sa magtuo ng simbahan. Amen? Tawag ko nila ang lawas ni Kristo na may source sa atong kaluhasan. So, pasensya mo itaas ang mali kaya tagsarap ito rin. O niya at napapakita. Klaro na itong agta. I-reflect na sa tao. Kaya pasalamat ka sa itong Ginoo, karon o hangtod sa klaro. Amen! Amen!